Proverbs chapter 30, 25 to 28. The little things but exceedingly wise. Proverbs 30 verses 25 to 28. Wisdom ti adalan tayo itang arabi. Tumakder tayo amin. Let's learn wisdom from the little things tonight by Solomon in Proverbs 30, 25 to 28. Let's read, everybody, go. The ants are a people not strong, yet they prepare their meat in the summer. The conies are but a feeble folk, yet make they their houses in the rocks. The locusts have no king, yet go they forth all of them by bands. The spider taketh hold with her hands, and is in king's palaces. Heavenly Father, sapay kuma, tadeti adalan mi, series of lesson mi, kadigiti upat, nga insekto, kaya't makaadal kami apo ti wisdom. Help your servant, give me understanding and wisdom utterance, to speak your word, urnos ti panunot nga mangi kasaba apo, panakaawat kadigiti amin nagdingdingeg, that wherever they are, they can learn from this lesson, dear Lord. Bless us this evening in Jesus' name, amen. Okay, you may be seated. Wisdom is the principal thing. Daman kwarta tayo, at daman iti edukasyon tayo, awan wisdom tayo, that's nothing. Wisdom is the principal thing. Who among of you pray for wisdom every day? If you have problem, you need wisdom. If you have need, wisdom is what you need. So if there is any greater need we have, it's wisdom. Lumawatan nyo, maamiris tayo ti importance ti wisdom kakabsat. That means that ti kasunod na deta kat blessing. Because wisdom is like a package. Ada aminen. Nakapasangput kat package, adabado, utensils, sabon, shampoo, chocolate, everything is there. Wisdom is a package blessing. Name it, wisdom has it. And even the Bible says, idi parswa ni Apo Diyos tilubong, He used wisdom. Kunana idi aramidag tilubong, wisdom, I was there, kunana ni wisdom. Kadwa ni Apo Diyos ti wisdom, idi parswa na itilubong. So, whether you're young or old, you need wisdom. I need wisdom. And praise the Lord, that is series tayo, that writer ti book of Proverbs noticed four little things and taught us wisdom. Nadal tayo di Wednesday about the wisdom from the ant. Yakuton. Kuna na di verse 25, the ants are a people not strong. So, ipakpakita na kakabsat, you don't really need to be as huge as an elephant to really make the difference. Because the ant are a people not strong, babatit, awan gaway da. But their wisdom compensate their lackings. The ants are a people not strong, yet they prepare their meat in summer. So, anat na adal tayo nga wisdom. The wisdom of preparation. Everybody say that together. The wisdom of, it applies to everything. Finances, family, education, career, church, everything. The importance of preparation. Kung taltalon ka, preparation has accomplished one half of the job. Kung basbasa ka, that's preparation. You're preparing. So prepare well. Do not take your preparation time for granted. Naadal tayo, nga ti preparation, it involves foresight. Ti foresight, you can see ahead of time. Hampay napasamak, hampay dimteng, dumteng, ngem nakita mon ahead of time. Foresight of future need and crisis. Makita yo kadi kakabsat no anyat future nga pagkasapulam, mantisiparam kadi no anya digiti future nga problema nga rumswa, and that you can prepare for it ahead of time. Alam nyo, pag hindi tayo, pag wala sa atin ng foresight, mauunahan pa tayo ng mga unbelievers. Sabi nga ng Panginoon Kristo, the people of the world, the children of this world, are wiser than the children of light.
Kita nyo kabsat? Anak kanu ti lubong, nasirsirib da ng digiti anak ti lawag. We are children of light. But why is it na nauunahan pa tayo ng mga children of the world? Because we lack wisdom. The wisdom of foresight. The ability to anticipate future need. So, kararag kakot ko na, Apo, tulungan nak, nga makita dagiti future nga pagkasapulan, wano future nga pagproblemaan, ket itapelang Apo, ket maisaganaat. Foresight avoids hindsight. Ti hindsight kakabsat, napasama ken, saka mo inisip, may met kumano kastoy, sana ganito. You could have wasted a lot of things on hindsight. So may mayat, nakitam ahead, kaysa di napasama ken, saka ka nag-isip. How many times kakabsat, nga dagiti problema tayo, han nga basol ni Satanas, han nga basol ti sabali nga tao, failure tayo kakabsat nga nagsagana. Hello? Most of our problems are not attributed to the devil, are not attributed to other people. It's our failure to prepare. So be like the ant. It is better to anticipate than to react. Narigrikat DJ napasama kan sa kagkamaulaw. Kasla kumano nagpaala ka, may mayat nga inisip mo amin sakbay nga dete umayon ti pa nagpapaala. Diba? Umay di affair. So naglista ka, anat ka sa pulam, manot magastos, sino nga tao, mano nga plato, kastoy-kastoy, na isaganam amin. Hanabali nga nabannog ka nga nagsagsagana, relax kanto no kaaldawan. Kaysa te, stress ka di kaaldawan because haan ka nga nagsagana nga husto. Nagsagana ka met ngem kurang di saganam. So the importance of preparation. Sapay ko makakabsat, tamay apply tayo dating nga wisdom itibiyag tayo. We must be keen to present opportunities. We must turn present opportunities unto our future advantage. We must be diligent, not a procrastinator. Anat procrastinator? Nasadot. Nasulit. Ipabigat na. Diba? Ipa-next week na. Di, kung pwede mo nang gawin ngayon, gawin mo na. If you have to do it now and you don't need to do it tomorrow, then do it now. Do it now what you are not supposed to do tomorrow. Gawin mo na ngayon. Sometimes parents keep telling their children, ubram itan anak ko, itong bigat. Apay, because masadot, masulit, anapay, makaturuturugen, maayaman na kakabsat. Han na makita jay importance nga ubraan na ita, tapno na ubraan itong bigatan. So nga ado nga alibay, ado nga rason, ado nga excuses, itong bigatan, next week ton. Di ba? Intong lang umay ti bigat kakabsat. Kunakto nga min paiking ka. Di ba? Imbagak lang arod nga minking ka. So, children, learn. Do not be sluggard. Sluggards sleep under opportunities. Opportunities pass by. Limabas ti tiyempo, limabas ti gundaway, hana na ubra di dapat nang inobra. That's your failure. So again, adu ti kiti problema tayo, nga ipababalaw tayo ti sabali nga tao, ipababalaw tayo kini Satanas, ni Satanas ngamin. Sabi ni Satan, ako pang sisisihin mo, that's your failure to prepare. Hindi ko kasalanan yan. Kasalanan mo yan kasi hindi ka nag-prepare. Kasalanan ba ng dyablo na may pupunta sa impyerno? Hindi. Una, it was the devil's fault that sin entered into the world. But it is no longer the devil's sin that people will go to hell. You know why? Because it's people's fault. They did not prepare. They know death is coming. They know there is hell. They know there is heaven. But they did not prepare. Sa kanila sasabihin, ang dyablo kasi, hindi na kasalanan ni Adan at Eva. Hindi na kasalanan ng dyablo. It's people's fault because they had ample time to prepare. But what? Sa balit inatupag da. So, whatever is your situation right now, evaluate yourself. Kung sino ka ngayon, hindi ba kaya resulta yan ng hindi mo paghahanda? Your failure to prepare. Awatan nyo kakabsat? Yung bang, I could be, sana ganito rin ako, sana ganito rin. Kaya lang hindi ka nag-prepare eh. Hindi ka naghanda eh. Kaya, avoidan mo na yung puro sana. Gawin mo na yung dapat na ginagawa mo ngayon. I hope this will awaken your minds. Kasi ado ka datayo kabsat, maturog, ay ayam ti pampanunot, wake up thou that sleepest, redeeming the time because the days are evil.
so little time, so much to do. Di ba? Basit tiyempo, nagado nga maaramid. So nga, pag ikaw parang wala kang maisip gawin, nako, something wrong. There's something wrong with you, okay? Because there's so much to be done. So, their wisdom makes them truly strong and powerful. Nakita yung kabsat, the point? The answer, not strong people, but they are wise and wisdom makes them truly strong and powerful. We should pray, Lord, teach us foresight. May mayat kakabsat, di nagsakbay kaysa di na aros. Amen. Number 2, so naadal tayo di wisdom of preparation. Hello? Secondly, in tayo di verse number 26. The conies are but a feeble folk. Would you show the picture of a coney? Ayan. Babasit nga rabbit. They are rock rabbits. Okay? Koneho kadagiti kabatbatuan. Now, there is wisdom we can learn from them, and that is the value of having a fortress. Diyan muna, the importance of preparation. Okay? The second is the value of having a fortress. What is a fortress? Alright? The fortress, kakabsat, is a castle or other large, strong building or a well-protected place which is intended to be difficult for enemies to enter. Digiti konis, kakabsat, feeble. Ti feeble ket nakapoy. Handa kaya iti agpatakder ti sarili da nga balay. Because they are feeble. Awan gaway da kadigiti predators, suno digitay animal nga dadakkel, lion, tiger, and etc. So they are defenseless. They are weak. They are no match kadigiti kalaban da. Ngem ada wisdom nga maadal tayo because they are not handa nga maibos eh. Okay? Hindi sila nauubos. At nakakapag-survive sila by using the wisdom of what? They learned to find their place in a fortress. Sumarak da kakabsat, iti lugar nga pagkamangan da. Now, what does that teach us tonight? Amin tayo, masapol nga adda pagkamangan tayo. Kat di pagkamangan tayo, siguradun tayo kakabsat, nga impregnable. Hanna kaya nga salputan. Kumbaga, no konis, napanda ka digito yung rocks, talaga nga agwingi-wingon di layon. Yak pinakakita at layon nga agwingi-wing. Kamtikait na nga sawan, pumanawan kakabsat because useless. Hindi ko na maano to. So, dapat ganun din tayo. We should be people, mga kapatid. Kung tayo lang sa sarili natin, helpless tayo. But we should learn how to find our fortress. And that applies to many things again. Pero spiritually speaking, our fortress is God. Now, there are two wisdom we can learn from the conies. Una sa lahat, the wisdom of fleeing. Fleeing, tumaray. Alam nyo, fleeing is not always cowardice. Sometimes it is wisdom. Kaya mutay nga minuting maray ka, takrot. Pero in this case, deto'y pa nagtaray na kakabsat, hanga kinatakrot, no dikat kinasirib. Because if the coney will face his enemy bigger, much bigger than him, then that would not be wisdom. It will be foolishness. Halimbawa, andyan yung tiger. Di ba? Hahabulin na siya. Kung hinarap niya yung tiger, no match siya. So, kailangan siyang tumakbo. Yaramida na nukwan, tumarayan. Mapanidjayan tay paglimungan nan, isupay ti balaynan. So, kakabsat, ti panag, ti panagtaray pa iti other term na. Ti panaglimang kakabsat, haan nga kinatakrot. At the di kinatakrot, yeah? But it's a good fear because it's a fear that will keep you from harm. Oh, di ba? DJ ti napindas nga fear. Dete buteng nga hamukayat ti madangran. Hamukayat ti madadael. Fear to escape danger. That's a friendly fear. That is a healthy, helpful fear. Hindi naman yung nagtatapang-tapangan ka, wala ka naman. Di ba? So, deti pa naglimang kakabsat, haan nga kinatakrot no di kat sirib. In Proverbs 22:3, I would like to show you this. A prudent man foreseeth the evil.
So, Jaconis, prudent. Kasi ma-estimate na kakabsat, makita na nga, dakas deto yun ah. Now, are you that prudent? Makitam ka di nga, deti cellphone nga igamam kat adadakas nga itad naging ka? Are you that prudent? Because if you are, then you know when to stop. You know when to stop Facebook. You know when. You will hide. You will run away. Are you that prudent? Or sakasagam latan? Kat kunam, no, I can manage it. Yung amuyo kakabsat, ti kadaklan nga foolishness tayo, they jay, ipapilit tayo nga kaya tayo, ngam realistically, hante kaya. Kat nasaysaya at kakabsat, nga liklikam kaysa tay sarang tem kakabsat, nga di ka magayam kaya. Futile convain lang. Madadangil ka. Now, let's go back. The Conis are prudent. They can perceive the evil. They can foresee. Makita dati dakas nga papanan na. Madidetoy ko na. Maperceive na, masense na. Kakabsat, dapat adakasta nga panakasense tayo nga madidetoy. Dati nga parents, masense tayo dapat dayjay. Nga madin, di gito ipakikadkadwan ti anak tayo, di damot no uno awisam ti gimo agpapatayan, ngam no ay ayam, nakaik-excited, and kunam apo madinsa. Dapat, you must be like the Conis. You must foresee the evil. DJ ti wisdom dito eh. The wisdom of seeing the evil and fleeing. Nawatan yung kabsat. Okay? And hide that himself. So, jay prudent, handa lang nga makita jay dakes, uno pa kadaksan na, aglimeng. So, di pa naglimeng, hanga kinatakrot. No, di kat kinasirib. But look at it. The simple, pass on, and are punished. Do you know what is a simple? A simple person is an ignorant, uneducated, walang kamuwang-muwang. Walang kaalam-alam. Di ba? Naturod at hanaam mo nga rod. Kumbaga, he has no, kumbaga, ubing eh. Deta ubing tumarela tata kalsada kasi awan maturity na nga makarealize delikado di kalsada. Ubing-ubing, that's a simple. So when you look at the person, nga sarakusukan na di pagdaksan, dito, ipapilit na lahat kakabsat. Kala kuma, di ka makias asawat unbeliever. Ipapilit na lahat kakabsat. Yan siya, simple. Kasi hindi niya nakikita yung danger ng pinapasok niya. Hindi niya nakikita yung destruction na patutunguhan ng kanyang ginagawa. Jelat na makita na, di kayat na nga makita, han na makita, di dakas. So listen, when you make decision, before nga i-step mo ta sa akam, siguro dumot ang napintas di pagdiswan ta sa akam, baka no, isut pa karigregam. That's what you call wisdom. That's what you call prudence. Nalagip ko nga kakabsat, idi ada kami di sementeryo. Ket, hampay nga kasi, idi hampay na bumbunan, idi kakabsat. Namulaan ti man mani. So, di pa nagkitak, natangken, impang ko kakabsat, di starex na ilumlum. Akong ugot ni Pastor John. Anat nang ikabilam? Kasi sa aking paningin, matigas. Pero inka dapat i-double check kasi talaga nga nalukneng. So nailumlum di Starex. Naimbaglangan ng kakabsat, may ni Tito Alex, pinaguyod na kadete traktor na. Nagpiksa di traktor, kaya. Kaya na. So naguyod na, di kad nayaon di Starex. So nailiklikak. Sometimes ganun tayo mga kapatid. Especially young people. That's why you need the adults. Kaya alam nyo, listen to this. No may panggap ti prudence, kasi evil na di pagsasaritaan tayo kapsat. Ibagak man lang kada kay ti, no apay nga kasapulan nyo ti accountability partner. Hangke agsar-sarili ti bukbukod you as if you want to prove something. No. Acknowledge that you are like a Connie, you are feeble, you need help. Kailangan mo ng tulong. Nang nangruna kada kay ngayang people, you need the help of your pastor. Oh, ngayon, kung mayabang ka sa sarili mo, sige, pumunta ka, parang Conis, tignan natin. Wala eh. Alam mo, wisdom din yung ma-realize mo na mahina ka at kailangan mo ng tulong. Wisdom eh. They're a feeble folk. They know they cannot. That's wisdom. Marami nang tayong natutunan, di ba? Pero yung alam mo na hindi mo kaya, in-acknowledge mo, wisdom yun eh. Kasi diyan lalaing ka. Pastor, awan, di kita nga advice, kayang-kayak dito. Oy, nako. Di mo kaya. You need an accountability partner. You know what is an accountability partner? Pag sinabi nating accountability partner, somebody who will be free to rebuke you, correct you,
Dete, mangibaga nga nagkamali ka. Minsan alam natin, humanly speaking, hantay kayat tikas jay. Hantay kayat nga damang korek kada tayo, mangbagbaga kada tayo. Kasi masakit makinig sa rebuke. Sa atin, humanly, masakit, mapakinggan ang correction. Masakit sa atin yun eh. Ayaw natin. Pero kailangan natin. We need help. Accountability means you're accountable to the person. A person who can correct you. Nawatan nyo kapsat? Oh. Kaya dito sa church, ang number one accountability partner nyo, pastor. So if you have decisions, no dapat adao mo na nga makaammo dagita panggup kan decision mo ti pastor. Kasi may guide na ka eh. Adda makita na nga mo makita. And ang sa amin, hindi lang namin tinitignan yung makakabuti sa'yo. Tinitignan din namin yung makakasama sa'yo. Yan ang pastor, young people. Kaya nagagalit kami, ang sama sa loob namin, pastor, na pag may mga desisyon kayong ginagawa, especially if it is a major one and you just disregard your pastor just like that. Kasi sinasabi namin lagi, may natutunan ka ba? Diba, nakakalungkot eh. Oh, itong mga young people sinasabi na, mag-a-abroad. Basta mag-a-abroad. Naintindihan nyo? Hindi ako pinanganak kahapon. Ang dami ko nang nakitang nag-abroad. You know, it will change. People will change. Naawatan nyo kapsat? Mula pagkabata, ang dami nang nagpaalam kay Pastor Jun, Pastor, mag-a-abroad ako, ganyan-ganyan. Ang dami nagpapaalam. Nakakalimot. Nagbabago. So kami naman, ako naman bilang pastor, kaya kayong mga young people, sinasabihan na namin, di ba? Pag mag-a-abroad kayo, ganito magpa-advise kayo, ganyan-ganyan. Di ba? Ayaw mo. Kasi, you know, may pride ka. O hindi, pastor, hindi ako proud. Ba't hindi ka nagpa-advise? Anong tawag mo doon? Humility? Humility yon? That's pride. Kasi you do not want to come to a person who has a better idea or more experience than you are, or authority given by God. That's humility. And it takes humility to do that. Naunawaan nyo ba, mga kapatid? Yan ang konis. So you acknowledge your feeble, you need help. Nawatan nyo kapsat? So this Connie, alam niya, mahina siya, kailangan niya ng tulong, and in his case, meron siyang refuge. Meron siyang tinatakbuhan. Anyway, so going back, a prudent man foresees the evil, hideth himself, the simple pass on, and are punished. Prudent men perceive the danger ahead, so they avoid it. Nung makitam nga, hananapintas na pagturungam, only a fool does not change his mind. Change course. Hamu iparungga. Hamu ipilit. There are times nga, absat ko na rin engineer kat adati pa nagbiyahe na. Kat awampis, day puso na, hana ituloy yung kakabsat. Uray nagbaya din. Nakamuno i-refund the pay. Why? Because that could be a warning from the Lord. Something wrong might happen. Mabaling ati apo ko na nahangkag tuloy. So, you perceive the danger and you avoid it. The Bible commands us to flee temptations. Liklikam tisulisog. Tisulisog kakabsat, appealing. Amoy't appealing. Makaalukoy, makagargari. Hana temptation deta, no hana makagargari. Nawatan nyo kabsat? The devil knows your weakness. The devil knows when you are weak. So, he will tempt you. He will make those temptations appealing to you. Pero, just like the conis, you must be prudent, makitam di pagdaksam. Temptation is a bait. Bait lang yan. Teka na sa unti bait, apan, adagayam dakdakas nga intention ni Satanas, okay? Ket usaron da di temptation nga bait, mangakit. Kala di ikan kakabsat, di ikan awang prudence na, kasi para sa kanya, mahalaga lang yung sa tiyan. Kaya alam nyo mga kapatid, hindi porke nangangailangan ka, go, go, go ka na. Isipin mo, baka naman bait yan. Naawatan nyo kakabsat? So yung isda, gutom, ang importante lang sa kanya, pagkain, di niya iniisip, bait pala yon. O di sinakmal na kakabsat, di bakan, gayam kat bait, o di na isalat kakabsat, di kat anan, nagbali na sinigang. Ganon din tayo eh. Listen to me very carefully. Do you know why many believers are defeated?
nag-grow, lumamisag, backslide, it's not because they don't have talents. Sinasabi ko sa inyo, talented kayo. Hindi yung kawalan ng talent ang rason ba't kayo defeated. Do you know the reason why many believers are defeated? It is not lack of talents. It is not lack of sources. Do you know it is the reason why believers are defeated? They don't know when to flee. Handa mo no kaano da kakabsat nga say no. Handa mo no kaano da nga mangliklik. That's what make them defeated. Parang sa cellphone. Kahit sabihin na natin, choir member ka, orchestra, usher ka, pastor, preacher, lahat tayo mga kapatid, if we don't know when to flee, when to stop, we are defeated. Sayang yung talent mo. Sayang yung potential mo. Sayang yung galing mo. Sayang yung kagwapuan mo, kagandahan mo. Sayang yung education mo. Bakit na sayang? You were simply defeated. Why? Lack of prudence. No wisdom. Nawatan niyo kabsat? Kaya sabi ng Bible, flee also youthful lusts. So ti panagliming kakabsat, wisdom. When you talk about evil, someone defined youthful lust. What is youthful lust? Youthful lust is short-sighted craving. Kaya nga sawan, jela pag kanito ting consider mo. Hamo im consider jel long-term effect. What's now? Yun lang yung importante sa'yo. Diba? Kaya sinasabi natin sa mga kabataan, do not sacrifice the permanent at the altar of the temporary. Pandali ang kasiyahan. Tukso yan eh. Temporary joy, temporary happiness. Pero tignan mo naman yung after result. So if you're prudent, makita mo jay. Nakita yung kabsat, dito point na, short-sighted craving of youth, dikiti young people, for personal pleasure. And by the way, no amum kakabsat nga, dikitoy, kasi listen ha, di may isang amin nga cause na detoy. Tap no maawatan tayo, hante makita di danger, pero ipakita ka daga di danger ti youthful lust. Kasi fleeing na di pagsasaritaan tayo eh. Panangliklik. Kakabsat. No ti weakness mo kat materialism. Dete, ti panunot mo kakabsat kat materialism lang kakabsat. You stop looking at worldly things. Because whatever you feed, it grows. Sa kakatingin mo sa mga bagay-bagay na ganyan, alam mong nangyayari, you become enslaved. Mad-adipon ka nga mad-adipon. And I'm telling you, God's will and plan for you is too important to allow these things to keep you from it. Nagpintas ti plano ti Apo king ka, nakasaysayaat, ipalubos mo langanan nga, digito'y langanan ti stop, mang perdit biyag mo, gapo laan kakabsat ka digito'y, kat nagpintas ti plano ti Apo. Do you see that point? Nakikita nyo ba yan mga kapatid? Ang ganda ng plano, ulitin ko, nagpintas ti plano ti Apo king ka, will na itibiyag mo, assignment na paragan ka, dahil lang sa mga bagay na ito, hahayaan mo isut mang hinder, isut mang pabacksliding ka. I don't care kung anong sentiment meron ka. Offended ka, hurt ka, pero kahit din yan, don't allow that to enslave you. Adipon din yan eh. Darating ang time. Kung na-offend ka sa church, aalis ka, ano ang magiging result sa'yo? Sa family mo, sa future mo, umalis ka. Hamo makita di danger eh. Naawatan nyo, we talk about danger. General na to, pero danger ang pinag-uusapan natin. Mga kapatid, sana kagaya tayo ng Conis, kagaya tayo ng prudent men, we see the evil ahead. We flee. Oh, nawatan nyo kabsat? You see? So, the reason why many believers are defeated is not because they don't have talents. Makita nyo, matatalino, magagaling, pero defeated. Galing magsalita, defeated. Oh, top sa klase pero defeated. Di ba? Talented pero defeated. Bakit? Dahil ba walang talent? May talent yun. Matalino yun. Top 1 sa class. Bakit? Hindi marunong tumakas sa temptation. Again, sinasabi ko sa inyo mga kapatid, God's will and plan for you is so important that you cannot allow these temporary pleasures or temporary gain to what? Destroy you and keep you from God's plan in your life. Joseph was wise. He flee. Di ba?
Isulisugan ni Mrs. Potiphar, Joseph, Joseph. Araw-araw yun. Oh, araw-araw. Pinuntahan siya ni Mrs. Potiphar, Joseph, Joseph, kung kunanagas ta. But Joseph had the fear of God. Sober eh. Sober. Di panunot na kunana, no. Hindi lang ako alipin ng aking amo, lingkod din ako ng Diyos. Kaya sabi niya, kung titignan yung statement, hindi ko na makot yung eksakto, but the thought goes like this. Sabi niya, impatalik ni amo kanyak amin. How can I sin against him? Kunana, di ba? And then sabi niya, how can I sin against my God? So meron siyang respeto sa amo niya, may takot din siya sa Diyos. At dahil doon, mga kapatid, ayaw niyang gumawa ng kasalanan. Sinasabi ko, alam niyo, these days, especially young people, cellphone, nandito na lahat eh. Lahat ng tukso accessible dito sa cellphone. Hindi mo na kailangan pumunta ng lawag para madukso. Nung araw, ijay kala Amerika nga makakita at nakashort. Ngayon, sa mall, kahit saan. Ngayon, bold, labos, nasa cellphone na lahat yan. Naintindihan niyo? Lahat na ng masama, nandyan yan sa cellphone, accessible. Kaya may cellphone kayo, di ba? Ngayon may cellphone kayo. Anong ginagawa mo ngayon dyan sa cellphone mo? Anong pinapanood mo dyan? Minsan, kung hindi man sa mga seductive, sa mga sexual, kasi kung hindi materialism ang weakness mo, siguro ang weakness mo naman sa sexual side. Sa lust, kaya youthful lust eh. Dalawa ang youthful lust eh. Materialism, material gain. At saka ang youthful lust sa sa flesh, yung laman. Dakas nga tarigagay, dirrup ko na ng Ilocano. Ngayon, ito, I'm addressing this to you, young people. You are no match. Wag mong sabihin na, I can manage pornography. No, you are no match to pornography. The more you watch pornography, the more you become a slave of pornography. Hanggang sa ang hirap mo nang makaalis. May nag-message nga sa akin hindi ko na na-answeran, but may isang young people, hindi natin member, siguro nakikinig sa preaching. Nag-message. Sabi niya, Pastor, how can I overcome? I am addicted to pornography. Mga parents, nakikinig ba kayo? Siyempre, pag parent ka, busy ka, wala na sa isip mo yun, pero I bring this to your attention for awareness. Hindi nyo alam anong nasa cellphone, pinapanood ng mga anak natin. Delikado. Naintindihan nyo? Yan, kung merong area kung dapat natin sila i-protect, dyan. Hindi sa pagtatrabaho, pag-ubraam. Huwag mo siya doon i-protect. I-protect mo siya doon sa mga predator. We call it predator. They are social predators. They are there to destroy the minds of our children. They are there to destroy the future of our children. Mga bata ito, pero hindi na innocent yan pagdating sa youthful lust. Bakit? Dahil sa cellphone. Hello? Na makauni, pero may ngakit ang tipa na buhay sila. Alam mo bakit? Kumakagat. Kumakagat ang sinasabi ko sa kanila. Alam nila yan eh. Hindi kayo pwedeng mag-deny. Alam nyo yan. Kumakagat, di ba? Be like deacons. Turn away. Flee. Youthful lust. Umiwas ka. Takasan mo. Dapat sabihin mo, Lord, I cannot go on. Lalong-lalo na, involved kayo dito, nagko-choir kayo, nagko-orchestra. Lord, before you, I must be clean, I must have a pure heart. Walang perfect sa atin, but we should grow. Diba? We should sanctify the vessel. Deti bagi tayo, isanctify tayo kabsan. You see that? So, Joseph was wise, Samson played the fool, he hung around Delilah. So it is better to avoid than to react. Halimbawa, ito, sinasabi namin, hindi nyo ba nakikita yung potential danger nga, agbasbasa ka, may ka-textmate ka? Parents, nakikita nyo ba yung potential danger doon? Hindi pa matured yan. Tapos okay lang sa'yo, may ka-textmate na opposite sex? Tanto pa'y adda asawa na, no makit-textmate matnag, tanto kad ubingan nga awan experience na kakabsat makit-textmate ti opposite sex.
Married to pa, commit adultery. Tanto ka dubing ang kakabsat. Oh. Halimbawa, kung lalaki ka, may ka-textmate kang mga ladies, mas malapit ka sa tukso. So ano gagawin mo? Flee. It's better to avoid than to react. Huwag mong sabihin, I can manage it. No, it will manage you. The connis was no match to the predator. I'm showing to you the predator of youthful lust. Predator yan eh. Bawatan nyo mula predator, kausat? Na-adulterated science. Ti predator, iso na DJ king, DJ mangan agsapul ti prey. Ti prey kakabsat, ti walang kalaban-laban. Diba? Yung alam niya na walang kalaban-laban, yun ang kanyang sasakmalin. Matalino ang predator eh. So, ikaw young people, inosente ka. Kaya tignan nyo, bakit itong mga young people natin talagang magaling sa cellphone? Kasi alam ng diablo. Siyempre, kayong mga adults, kami hindi na masyado din eh. May mga magagaling sila sa cellphone na hindi na natin alam. Especially sa inyong mga adults. So, sabi natin, ang galing, nagling dyan ako, ang munang operate namin. Nako, sasabihin ko sa iyo, nakapalibot dyan sa kanyang buhay, sa kwarto niya mismo, nakapalibot ang mga predator sa loob ng kanyang cellphone. Nandyan lahat. Computer games, lahat yan, addiction eh. Computer games, pornography, social influencers. Kaya tignan nyo, pinapasuot mo ng polo, ayaw magpolo. Bakit? Kasi iba yung kanyang iniidolo. Yung mga social influencers na tinatawag. Ang social influencer na tinatawag, sila yung mga sikat. Itong mga young people, madali pa namang maakit kung sinong sikat. They don't care if it is right or wrong. Basta sikat. Basta trending. Yan ang problema. Wala nang paki. Tama o mali. Truth or false. Hindi na yun ang issue. Basta sikat. May craving eh. Yun yung natural eh. Yan yung situation. So, anong gagawin natin? Flee youthful lust. Sinabi ito 2,000 years ago. Nakasulat sa Bible. Ang galing ng Diyos. Hanggang ngayon, totoo pa rin ito. Actually, mas matindi ang youthful lust ngayon. Mas matindi ang temptation. Mas marami ang bait. Ang daming bait ngayon. Nalawlaw kayo, dagiti apan. Nang hindi mo alam, itong mga tukso na ito, trap pala ng diablo to. So it takes a prudent man to foresee kung na delikado dito, yun itultuloy ko, maadipon na. Halimbawa, computer games, nakakaakit, masaya. Oh, di ba? Pero dapat ma-realize mo, pag itinuloy-tuloy ko ito, sigurado mailakok ton, digito'y TV mi. May isaldak to pa ininanang kantatang kon, amin na motor mi. Para lang may pang-computer ako. Tama hindi? Kasi addiction eh. Ang addiction, mga kapatid, kinakailangan napapakain yan. At pag hindi yan napakain, talagang hindi ka mapayapa. Because you're addicted to it. Yung bang you are not happy without it. That's addiction. Hindi na kumpleto yung buhay mo kung wala yan. Addiction na yan. Naunawaan nyo ba? Oh. So, trap, snare, amoy snare kakabsat. Patibong. Akala mo harmless. Yan ang snare eh. Akala natin ang cellphone harmless. Kinakailangan mag-isip kayo. Marami kayong mga pinapanood sa social media, marami tayong ginagawa sa Facebook na akala natin harmless in the name of relaxation. Hindi, nare-relax lang ako. Pero pagka minsan, pag hindi natin na-control ito, it could be a distraction to us. Alam nyo, ang susi ngayong gabi, mga kapatid, ma-realize mo, temptation yan. Snare yan. O, potential predator yan. And what do? You flee. Huwag mong sabihin, I can manage it. Ang dami. Sinabi nila, kaya ko, unbeliever, kahit pa pangasawa ko, makonvert ko to. Hindi. Karamihan silang nako-convert. Silang nawawala. Pag nag-aasawa ng unbeliever, hindi. Hindi mo mako-convert yan. Maliban kung bago yan, bago ang lahat, na safe, talagang tapat yan, pero pag unbeliever yan, mga kapatid, wala. Sikat maguyod. No warning na yan ng Bible. Amen. So, inuulit ko, young people, listen to me very carefully.
God's plan and will. You have your life ahead of you. Ang haba pa ng buhay nyo. Kainggit eh. Alam nyo, yung mga adults, naiinggit sa inyo kasi mahaba pang buhay nyo eh. Sila wala na eh. Kung kailan sila nagtanda, kung kailan sila nakarealize ang kahalagahan ng kalooban ng Diyos, kaunti na lang ang tiyempo, oras. Kaya sinasabi nila, sana kayo ang makarealize nito. Kayong mga kabataan. Kasi alam nyo, if we can turn back time, there are things we would want to do na kayo hindi nyo nakikita. Kaya sinasabi namin yon. Alam nyo itong sinasabi kong ito, ganyan din ang sinasabi sa amin noon. Idi young people kung kunadamit, nakaahapal kay nga young people. Kasi, kaya nung araw, tinake ko yon. Sabi ko, Lord God, show me the wisdom of that. Amen? I was not perfect in my youth. Marami din akong mga pagkakamali. Marami din akong mga palpak sa buhay. But overall, kakabsat, I thank God, I serve the Lord. And I'm still serving God today. Amen? But the wise thing is to flee. Takbuhan mo. Magtago ka. Amen? Oh, another lesson, okay, as I close. Not only the wise thing to do is to flee, but secondly, the wise thing to do is to flee to the Lord. Tumaray ka, agtaray ka, pumanaw ka, aglimeng ka, mangliklik ka, ngem ti apo ti turungem. Oh, nawatan nyo kabsat? Okay? So escape and replace. The wise thing to do is to flee to the Lord. Ang ating pag-uusapan naman dito, trouble. Yung kanina tukso kasi danger, di ba? Danger, danger, danger. So temptation yung point natin. Ngayon naman, troubles. Marami tayong mga distress. These are all attacks of the devil. Atakar na ka ni Satanas. Assault. The devil wants to discourage you. Di ba? Napadasan yun kakabsat, deta? Agserserbi ka ti apo, umay ti discouragement. Oo. He wants to discourage you. Hamukaya nga labanan ti sarili, kakabsat, maupay kalatan, madown ka, madepress ka, strike na ka ni Satanas, umay ti anxiety, umay digiti pasamak, kat ma-overwhelm ka, kakabsat. Just like the conis, you flee to your refuge. The wise thing with the conis is where they live. Amuda, kakabsat. Okay? The conis are as strong as their shelter. Oh. Handang strong. Ngam ti strength da, jay shelter da. Psalms 32:7. Bato ngamin ti paglimangan da eh. Rock. Kuna na di Psalms 32:7. Thou art my hiding place. Oh. The temptation ita, you hide yourself. Di ba? Ito naman, troubles. When problems come, assault of the devil, sasaganad iti parikot problema, thou art my hiding place. Thou shalt preserve me from trouble. Parang yung conis, di ba? Oh, preserve, suna. Thou shalt compass me about with songs of deliverance. They rely upon the rocks around them, to hide from dangerous predators, and shelter them from rain and elements. So the wisdom da. Similarly, the Bible tells us that we can find protection from danger in the rock of our salvation. Psalms 18:2, the Lord is my rock. Amen? My fortress, my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust. My buckler and the horn of my salvation and my high tower. I don't care how big your problem is. If you run to the Lord and seek refuge in Him, you will be preserved. Mapreserba ka, kakabsat. In the Old Testament, ada DJ ko na nga city of refuge. Naaramid dito yung kakabsat, nga pagkamangan, digitay maapi, wano digitay nakabasol, ngem ada mayat nga mang papatay kadakwada, ket mapampela agkamang ijay, tapnon handa pulos madangran. Imagine that. Kasla kung manusi ka nakapatay ka, ket umayon dagiti kabagyan, umay da kadupiren, tila pagtarayam jay city of refuge. May isa isuna nga naaramid. Ket no adda ka jay unegan kakabsat, awam pulos mabalin namang kutigen ka. Wow! Kastamot niya po Diyos ka datayo. He's our city of refuge.
No problem, even the devil, can ever harm us if we seek refuge in the Lord. A fortress is a castle. Kung nakita tayo, may sa isuna nga dakila building, well protected, nga ti purpose na hanapulos kaya nga serkenan ti kalaban. O kakabsat, amin tayo, anak iti Apo, as children of the Lord, mga kapatid, let's seek refuge on the Lord. Do you seek Him for shelter, refuge and protection? Or do you attempt to defy the odds and risk it all in the vain belief that your power is sufficient? Mumlangarudan ka kapsat, nga marigatan ka, apay nga di ka agpakumbabay ti Apo. Mumlangarudan ka kapsat, nga marigatan ka. Kat amin na marigatan, ag-seek refuge iti Apo. Nagpinsi ko na, come boldly to the throne of grace. This message is a reminder to us tonight that no matter how big your problem is, there is no problem too big that God cannot solve. Amen? O kakabsat, nagsayatan. The conies know how to hide themselves on the rock. Do you? Do you know how to hide yourself from predators? Seek refuge unto the Lord. He's the rock of our salvation. I have set the Lord always before me because He's at my right hand. I shall not be moved. Kakabsat, there are two kinds of dangers that we have learned tonight. The danger of temptation and the danger of trouble. The danger of temptation, learn to flee. The danger of trouble, seek refuge unto the Lord. Awantot makagaraw king kakabsat. No ti Apo iti pagkamangam. God is our preserver. He's not only the provider of our needs. Thank God, He provides for our needs. He's not only the God who prosper us, but He's also the God who will preserve us. Amen. Isu nga, you are better off when you seek refuge on the Lord. Every head be bowed, every eye be closed tonight. Diya ka mo kasano nga deti nga message kat nakisarita kan ka itang Arabi. But with your head bowed, with your eye closed, let's say our prayer to God this evening. Agkamang tayo ti Apo kakabsat. The Lord spoke to your heart tonight through this message. Lord, thank you for the message this evening. Nyan Apo, nagdakila reminder, mangriing ti panunot, rikna, puso Apo, taptuhang kami, nga dete, maikalang, wano may sagmak Apo Diyos. Gapulaeng iti kurang ti prudence mi nga makabigbig, kan makaamiris, dagiti peg God. Kuno dagiti patibong ni Satanas ti biyag mi Apo. Ken kastamoten, gapo ka dagiti ado nga panangatakar ti kabusor. Kada kami ket umay ti panakaupay panagkapoy. Kasla marinuknuk ti panunot Apo Dios. Nga magyaman kami. Tahan kami gayam nga hopeless. Ta umay kami laeng ken kagpaarayat. Agkamang agtaklin. Babaen ti kararag to seek refuge on you. And the moment, Lord, nga seek refuge kami ken ka, you will preserve us and no danger can harm us. So nga po, tulungan na kami. Kaya't bendisyon ang tunggal may sa Apo. Thank you. In Jesus' name, amen.